Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Ayan, to this video guys. Ayan, naggumawa po ako ng pang merienda. Sa dalawang ingredients lang, pwede ka nang gumawa ng panghimagas. Kaya ito po yung naisipan ko guys. Napakatipid at sa murang halaga makakaroon na tayo ng pang snack natin. Kaya pakita ko sa inyo guys. Samahan nyo ako. Let's go. So ito guys yung ating dalawang ingredients. Isang malaking can na angel creamdensada. Isang pack ng FUDGEE BARR. Ayan, umpisa na natin guys ang paggawa nito. Madali lang to guys.